Original yan, boss. Yung ano, Domino. Original naman yan, oh. Carbon yan eh. Carbon. Ang original nila. Hindi carbon. So what's up sa inyo mga ka-upwards natin yan. Shoutout nga pala sa mga solid subscriber natin dyan. At sa mga magsusubscribe pa lang, ay ano pa ang hinihintay ninyo? I-click subscribe and click notification para updated kayo sa akin susunod na mga video. So napapansin nyo mga ka-upwards, upwards ang tawag ko sa inyo. Kasi binaligtad ko lang yung tropa. At para maiba naman, para tayo lang nag-iisa na tumatawag ng ganyan. So ngayong araw mga ka-upwards ay papunta tayo dun sa Molino Road. At nandito tayo ngayon sa Imos. Kasi ang problema, yung switch, kasi local lang po to. Itong yellow na to, ito, kabilaan. Local lang po yan. Kaya sumuko na siya. Then papalitan na natin. Kasi ang nangyari dito sa local na switch na to ay di gumagana na yung signal light, wala na. Ayan, signal light. And then itong high and low at higit pa ito, may kumakapit pa naman siya pero matigas na dahil sa sobrang ulan. Mukhang kinalawang na yung loob kasi nga local lang din naman siya. So sumuko na siya. So naiisip nyo ba yung naiisip ko? Bibili tayo ng Domino brand. Yes, magkakaroon na ng brand yung aking bibilhin. Hindi na siya local, Domino na siya, Domino. So papunta tayo dun sa shop kung saan yung bilihan. At meron ako nakita na meron doon. Nasa 900 lamang po, Domino. Mahal no, di ba? Mahal, 900. Pero okay lang, basta original, may pangalan na siya ng Domino. Ay, dito pala, mali. So kailangan ko na mapakabit ngayon kasi wala tayong ilaw, kailaw-ilaw, walang signal light, bumabiyahe pa rin tayo. So pupunta tayo ngayon sa shop. Di ko alam kung pangalan ng shop noon, basta nag-canvas na kasi ako doon, wala pa akong pera noon. So bibili tayo ng Domino switch, original, may pangalan na. What's up ka-ports? Dito tayo ngayon sa Mambog 2 kasi nandito yung shop na hinahanap natin, na bibilan natin ng Domino switch. So ito na, motorcycle patch. Te, yung Domino switch pwede ipakabit ko na doon, ko ipapakabit sa inyo rin yun na. Dalawang shop. Naka sombrero. So ako sana magkakabit na ito, kaso nga lang wiring. So sa pang wiring wala tayo niyan alam. Hindi natin alam yan. So meron silang mga THAIPARTS. Yan muna yung bolts, mga pang motorcycle. Susunod bibiling ko yan mga ka-ports. Magkano labor te? Tatanong natin sa gagawa. Sige po, patingin nga te. Anong shop to te? Anong pangalan ng shop nyo, te? Nadia. Sa Tonyo. Tonyo, kilala sa... 300. 900 tapos 300. Puputulin nyo kasi yung terminal mo, ilalagay dyan para disaksak pa rin. Sige, pwede po. Pero may hazard switch na to, no? Meron na. Pag lang ng relay. Pag-ista kasi, pag-hazard, hindi kinakaya. Hindi, bibili pa ng relay. Bibili pa. Magkano naman yun? Para magkaroon ng hazard. Then, ano? 80. Palagay na rin. Doon na lang ilalagay. So, kailangan natin ng relay. Bibili pa tayo ng relay.
900 yung price na ito. Tapos parang local. Domino ba to? Dito na. Ito yung wire ng ano, di ba? Ng mini driving light, ano? Ha? Wire ng mini driving light. Alin? Ito. Oo. Yun naman sa headlight. Sa headlight. Yan naman yung sa ano, mini driving light. Yun. So yun, what's up sa inyo mga ka-apports natin dyan. So yun na nga, napakabit ko na po yung domino na switch, domino switch. So at masubukan na rin natin. Tigil muna tayo dito saglit. Tigil muna tayo mga ka-apports para ipaliwanag ko sa inyo, kasi hindi ko masyado napaliwanag doon pagkabit, kasi nga nagmamadali yung pagwa-wiring.
Kasi nga magko-close na sila. So ayan, what's up sa inyo mga ka-apports natin dyan. Salamat sa paghihintay. So meron lang ako ditong ipapakita sa inyo mga ka-apports. So bagong kal po yung domino switch natin. Naka fiber. So ito, bali tinanggal na po yung switch ko dito. Hindi na po yung gumagana kasi nilipat ko na po dito. So ngayon, yung check natin tong nasa baba na to, ito. Kapag inon ko naman to ay ilaw lang yung yan, nakailaw lang yung tawag dyan, basta yan na yun. And then kung dito naman, tatlo kasi to, tatlong pindutan sa gitna. Yan, nakailaw naman yung headlight. Yan, headlight po, nakailaw yung headlight nya, yellow. Yan, tapos yung headlight po. Then tapos kapag hinay ko naman, sabay na po siya ilaw yung headlight. Tapos yung yellowish. Yan. Dito, bali tinanggal ko na yung hollow switch ko dito sa white na LED. Tinanggal ko na yung hollow switch ko dito. Tingnan mo, hindi na gumagana kasi nilagay ko na po dito. So ito na yung maging high nya. So hindi rin umiilaw yung headlight kasi kapag ginon ko rin to, yan, iilaw yung headlight. Yan. So dito naman kapag naka-on to, tapos yan sabay yung on nya. Ito naman yung nailaw sa kanya kapag low, and then kapag high, yan, high. Ito naman po iilaw sa kanya, yan. Tapos sinop ko naman to, ito lang, high, sabay yung head. Gulo, di ba? So dito naman tayo sa hazard. Yan, signal light. So umiilaw po siya. Yan, kapag binalik ko sa gitna, gagana yung hazard switch. Yan, naka hazard switch. Yan, ang magandang parte, may hazard switch. So kung makikita nyo yung luma kong switch compared mo, so malaki-laki ang iba, no? Ito lang, local lang kasi to. So ngayon meron tayong bago. Yan, sira-sira na po siya. So kumbaga ito na yung naging hollow switch ko. Nilipat na dito, hindi na nagana. Kaya ito na, yan. So naka yellow po siya, ay white LED. And then kapag ginoon ko na to, yan mismo ito, yun, kita nyo yan. Yan ang naka high and then low. At sana naintindihan nyo yung paliwanag kong magulo, kasi kahit ako ay naguguluhan. Ako sana yung kakabit nito ng domino switch, kaso nga lang ang daming wire. May hirapan tayo magkabit yan kasi hindi ako wiring nito eh. Hindi ako marunong mag-wire nito, kaya pinakabit ko na doon. Sana nakatulong sa inyo kung paano proseso nung paglalagay ng domino switch na may mini driving light. So hanggang dito na lang mga ka-apports. So wag nyo na rin kalimutan i-subscribe and like, and then click the notification bell para updated kayo sa sunod ng aking mga video. So hanggang dito na lang. Ride safe always mga ka-apports, and ride safe always. Peace out baby. Yo, bye bye.